matutulog yan. Naurog naman. Ayaw Ano niya yan? away. Ayaw ng away pag ganyan. Ayaw niya. Ano nangyari kaan? Kanina baga? Inaratake naman ang... Mga magayunon ang mga manok digdi. What? Kisay daw naman iniyo. At bisitahon talo naman iniyo na kukunyan ako kung kisay naman mga manok iniyo. Mga magayunon. Pero kung sunod ako pati ang saro ka iniyo. No, kung makaalbaro lamang. Ay may lalaki. Bossing, good morning. Good morning, sir. Wow, nakasapatos yung papate. Si Joker pala. Yung mo. Ano lamang ang ano dyan? Ya, kung mga magayunon ang manok mo bagadigdi, oh. Ay talagang mumuga yun. Anta, mga ano ang quality. Ito, galing Washington. Washington? Washington. Kipuyugon mo, ah. Maurang man daw ang mina. Times derby sa pitmaster. Aw, tulo na panggana? Tulo na. Kaya mabaldado na nga. Tunay, 4 times. 4 times winner? Uragon Kailangan tal. ko si Durham. Durham? Kipuyugon mong mga ngaran, ah. Durham? Sinamahan siya dito. Ang trainer kanya si Bradley. Kipuyugon mo baga. Hisa. yeah. Diyos ko, Lord. Mga malanitong pala ng manok na ni Joker naman. Una eh. Ano, pigurang-urang mo rin talaga na Nali ni kay Tyson. Tyson? Kipuyugon mo baga, ah. Tyson oh. Ah. Hisa na kulaon mananggat. Binararayan sa manok ni Tyson. Sinarali sa tambon. Bata pigiling ko, may sugon mananggat. Hisa, baka kung siya pulong kita kayo. Oh. Ali kay... Ayan, Joker, ano yan? Ay, ang puting anang gana na lamang, ah. Ali ni kay... Kisay, Pang UFC. UFC? Pang UFC. Lagi naman na Oo. nakikboxing. Naglalayap-layap pa ang minasli magsareng na minalayaw. Kaliguan, Ayun, palahi niya ini. malali talaga. Mauwag talaga ang mga manok na ini ni Joker. Ano 3 na ko? times na ini. Aw, tulong naman ang panggana. Pag sinabihan ko ining isang palo lang yan. Ang handler ko yan oh. Awang, iyon handle mo? Kaniguan, uragon talaga. Guwapong-guwapo. Ano na ko niharap talaga? Agumon, ah. Mga handler yan. Iyon pala na handle mo. Yan ang pinakagwapo kang kayadang handler ni Joker. Wow, uragon talaga. Ang ngaran niya tabi si Bogart the second. Ang pamusta niya, pigkakag niya sa naligdi. Aw, yan sa bag. Banding. Uragon talaga. Kami sa Malaysia. Malaysia. Ini andara ni John Lord. Uragon talaga si Lloyd. Binag na kwarta. Ibuyugon mo, ah. Aw, yan naman. Mga palayan ni Joker. Ayun ang mga palahay mo naman. Panglaban naman ni Singapore. Singapore. Oo. Ang mga premium sa Singapore. Ay, ibuyugon mo. Ang kalo mo lang. Singaporean man lang. Duwang dosinang kalo aling Singapore pag champion ni Joker. Naurag talaga. Pero igwa ka pa dyan na mas maurag pa. Naman na. Kanigwa. Ining manok na ini. Ay, yan pulangan. Ining manok na ini. Pag sinabihan kong gusto ng away, pagka gusto niya, hindi siya matutulog. Kanigwa. Hindi siya matutulog. Pero pagka ayaw niya, hinawakan ko yan, tingnan mo, ang style niya. Kanigwa. Kakaibang manok pala ini. Pag kinaputan niya daw. Mga palahi kong itlog pa lang, nag-aaway na. Kanigwa. Itlog pa lang, nag-aaway na. Ano na nangyari kaan? Ini ang may marking na manok. Kanigwa. Pagka ayaw niya ng away, binulungan ko, ayaw niya ng away, magkukunwari siya. Magkukunwari. Iiling-iling siya. Ayaw ko ng away. Pag binitawan mo siya dyan, ganyan, matutulog yan. Naurog naman. Ayaw niya ng away. Ayaw ng away pag ganyan. Ayaw na. Ano nangyari kaan? Kanina baga? Inaratake naman, ano? Iyan ang tawag sa manok na yan. May malaria. Malaria. Ayaw niya ng away. Isa, tuyugon mo. Sinusumpong siya ng malaria. Kakaibang manok ini mga idol, oh. Ayan, Tuyugon mo baga, ano? Hala ka dyan, oh. Ay, hala. Ano baga nangyari Pero dyan? pagka binulungan ko yan, fight, buboy. Pagka tumayo yan, Okay na naman siya. okay na naman siya. Fight yan. 3 times derby sa stag. Maurag talaga. Singapore. Kakaibang manok ini. Tingnan mo. Durdis mayaw na manok. Tuyugon mo baga. Ayan. Tama. Yun na naman. Nag-iling-iling na naman. Pinapalo na ako. Gusto niya na ng away. Gusto niya ng away kapag ganyan.
Kakaibang manok talaga ini. Oh, Jesus Mario. Pagka gusto yung laban ni Joker, kinakausap yan. Pagkatahurong pala ni Joker. Tama? Ha? Hagon man na manok ini. Kakaiba talaga. Durdis mayo na Yung manok. mga kasama nito, itlog pa lang, nag-aaway na sila. Kaya ayaw ko ibinta. Ay, may mabakal na kutakang. May mabagal na. Ipresyon 14,000. 14,000. Kaso lang ayaw ko kasi madali siyang kausapin. Paano bagakan mga idol? Maurag pala ng pagkahulog ng mga manok ni Joker. May durdis mayo pa. Jesus, Diyos ko Lord.